Ka-partners, magandang araw. Welcome back sa aking YouTube channel. So, DB Audio subwoofer yung gagawin natin ngayon. Model number sub51-575BT. So, yung sa may likuran, tingnan natin. Ito yung input niya, 5.1 channel. So, may 5 satellite speaker po ito. Nandito yung isa para pan-testing natin, test probe natin yan. So, plug in natin sa supply para malaman natin kung ano yung problema. Tapos power up. So power up, ayan. So lumalabas yung display. So good yung power supply, pero ito yung problema. So testing natin sa flash drive. Ayan. So nagre-read yung ating flash drive. So ganun pa rin yun yung problema nito. Nag-hissing sound, parang distortion, no? So kailangan natin buksan. Ayan, gamit tayo ng star screw pang bukas. So maraming screw na nakalagay sa gilid. So kailangan natin buksan. Ayan. So ito na. Ayan, makikita na natin yung sa loob. So tanggalin natin yung nakalock na screw dito sa heatsink, yung dalawang screw. So maliit lang naman yung circuit board ng subwoofer na ito. Ayan. So makikita natin yan na yung apat na transistor driver, no? So yung TDA 2030 yung ginamit nito. So common po ito. So hindi na kailangan natin i-test sa tester kapag ganun yung maririnig natin na sound niya, kung ganun yung problema sa ating subwoofer. So gamit tayo ng soldering iron at desoldering pump, no? Para matanggal natin yung power transistor driver nito. So desolder lang natin gamit yung desoldering pump para makalas natin at tanggal natin yung apat na transistor driver. So tanggalin natin ito dahil common po itong trouble na ito na na-encounter natin, kaya sigurado ito yung problema. Ayan, so natanggalan natin. So ito na yung audio IC na papalitan natin. So YD 2030. So kapareho lang to sa TDA 2030. So yan na po. So tanggalin natin ito lahat. So maraming bibili nito sa mga electronic store. So common po ito. So ayan po, papalitan na natin yan. So yung apat na transistor driver natanggalan natin. So bibili muna tayo ng replacement na TDA 2030. So ayan. So ito na yung bago nating pamalit, yung replacement natin na transistor driver. So TDA 2030. Yun po yung nabili natin sa halagang 55 each ng bawat isa. At ito yung tinanggal natin. So ito na yung bago. So may silicone compound tayong binili para ilagay natin sa kanyang surface bago natin i-dikit sa kanyang heatsink. Yan. So lagyan natin ng silicone compound yung surface niya para may pasa niya mabilis na may pasa yung init doon sa ating heatsink kung saan siya makakabit, no? Para hindi mag-overheat kagad yung ating audio IC na replacement. Ayan. So ikabit natin dahil naikabit natin yung tatlo. So ito na lang yung last natin ikakabit. Ayan na po. So yan, diin natin. Pagkatapos higpitan natin yung apat na screw nito para ilagay natin ng maayos. So higpitan na natin yung screw para maikabit natin ng maayos sa heatsink para i-absorb ng heatsink yung init ng ating audio IC. Tapos hinang natin. Ayan. So magkadikit lang halos yung paa niya dahil mayroon itong 5 pin yung TDA 2030. Ayan. So medyo maliit na lang yung mainboard na ito dahil mga chips na yung gamit sa kanyang mga piyesa. SMD na yung ginamit na piyesa nito.
Ayan, so hinang lang natin ng maayos. At pagkatapos nito ay i-testing natin ulit. So sa ganitong klaseng mga audio IC, common po ito na mabibili sa mga electronic store, mga kapartners. At hindi naman to mahal. Mabibili lang to sa halagang 50 to 55 bawat isa. 50 pesos sa bawat isa yung mabibili natin. So madali lang to hanap dahil common po itong klase na audio IC. So ito po yung gamit ng mga DB audio. Halos mga TDE yung ginagamit nila na audio IC. Ayan, so lapit na tayo matapos ating hinang. Ayan, so pagkatapos nito linisan natin gamit yung lacquer thinner para makita natin kung may nagkadikit na mga pin para hindi magkaroon ng short yung ating piyesa. Ayan, nilagyan natin ng lacquer thinner, tapos yung toothbrush para makikita natin yung mga nagkadikit na piyesa o yung hinang natin. Tanggalin mo natin yung mga alikabok para ma-clear natin na walang nagkadikit na linya. Ayan. So itong resistor na ito ay nilagay na natin yan yung 5 ohms sa supply na kanyang BCC. Nilagyan natin ng mas malaking resistor. Ayan, ikabit na natin. So temporary lang natin yan. Yan, yung speaker. Testing muna natin bago natin i-close. Ayan, power up natin. Ayan, so nagre-read na yung USB flash drive natin. Ayan na po, so napakalinis na ng tugtog ng ating DB audio subwoofer. So hindi natin tatagalan dahil iwas copyright yung ating video. Ayan, so malinis na yung tugtog nito. So ayos na, pwede na to ulit. So yan, ikabit na natin yung 4 na audio IC. Tapos close na natin ito. Yan. Yan, balik na natin. So sa ating mga kapartner sa baguhan dito sa ating channel, huwag kalimutan po i-click to subscribe at pindutin yung bell icon sa baba, select nyo sa all para ma-notify kayo every time may bago tayong may upload na video or tutorial. Ayan, so power up natin ulit. Final test tayo. Ayan, so maayos na yung tugtog nating subwoofer na DB audio sub 51-575BT. Ayan, so maayos na. So pwede na ulit. So maraming salamat po sa ating mga partners. Ayos. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ayan, so thank you mga kapartners. Please like and comment down below and share at mag-subscribe dito sa ating channel. So thank you for watching.